So, sa video ito, ang gagawin natin, i-check natin ang ating OCC, no, yung oil catch can. So kung maalala ninyo, in-install natin yan last year at sabi ko dati ay after a year ay i-check natin yun. Ano. So titingnan natin kung talaga bang nakaka-catch siya ng oil. Okay? So bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa Okay guys, dito ngayon tayo sa ating engine bay. At ito yung ating in-install na oil catch can. So makita nyo, hindi ko siya nililinis para talaga makita nyo kung ano yung estado niya, no? So pansinin nyo, meron siya mga oil moist, no? Nakikita nyo ba yan? May mga oil moist siya, ibig sabihin hindi maganda yung gasket ng oil catch can na ito kasi papel lang yung gasket niyan eh. Kung di nyo pa napanood yung installation ko ng Gredi na oil catch can, maglalagay ako ng link dito sa ating cards para mapanood niyo kung paano mag-install ng oil catch can, ano. Kasi napaka-importante na may oil catch can kayo sa inyong mga sasakyan, mapag-gasolina man o diesel, kasi pinipigilan nito yung sobra-sobrang oil na pumasok sa inyong intake system. So hindi dudumi yung inyong throttle body, yung intake manifold ninyo, at ganoon din yung intercooler ninyo. So ng mga sasakyan, napaka-essential na meron kayong oil catch can. Okay? So meron din ako mga video niyan, mga cleaning ng intercooler, lahat ng air intake system, throttle body, EGR. So pwede nyo tignan yung aking video archive. Okay? So ang gagawin natin dyan, tatanggalin natin, tapos titignan natin yung loob, tignan natin kung talaga bang nakaka-cut siya ng oil. Okay? So tara. So tanggalin na natin tong bolts na ito. Ang kailangan nyo dyan ay Allen wrench, pero gamitan ko siya ngayon ng torque screw, no? So hindi na natin tatanggalin tong mga hose, pabayaan na lang natin yan dyan kasi mahirap tanggalin yan, no? Mahirap ikabit. So ito na lang tatanggalin natin yung mga bolts. Okay? Yung hayaan na malaglag. So ma-oil siya, oh. Meron siyang oil. So nung install ko to guys, ang mileage niya ay 26,100. Ngayon ang mileage niya ay 28,000 plus na. So mga 2,000 plus na yung natakbo niya. Gusto ko sana i-check ito mga 3,000 kahit pa paano, naka 3,000 mileage siya. Pero since na marami sa inyo ang nagre-request na follow up dito sa OCC, kaya hindi ko kayo matiis guys, ano, kasi alam kong inaabangan nyo rin kung talagang effective ba itong OCC na ito, itong Gredi na ito. Medyo masikip lang, no? Ito lang yung challenge dyan. Ma-oil siya. So tanggalin natin ito guys, no? Yan, kita nyo ba yan? Yung nuts, okay? Tanggalin natin yung nuts. Yan. So, abot na natin to.
Masyado siyang malangis. Grabe yung langis niya. So talagang dito pa lang, sa labas pa lang, makikita mo na effective siya eh. Kasi yung buong oil catch can nababalot ng langis. So ayan siya guys, no? Dali lang. So may langis siya, di ba? Natin yung ano, yung gasket niya, grabe. Puro langis. Okay, so ito yung ano, oil catch can. Tara. So ito siya guys, no? Ayan, mga oil. Oh, grabe. Oh. Grabe, di ba? Oh. Gusto nyo ba yan na mapupunta sa inyong intake system, yung ganyang kagrabing oil? 2,000 km mileage lang yan. Lalo na kung high mileage ang inyong sasakyan, ginagamit nyo sa malayo ang biyahe. Oh, grabe oh. Dali. Tanggalin natin tong steel wool. Oh, hindi naman na durug-durug yung steel wool, sabi ng ilan. May mga nag-comment sa inyo na nagwo-worry baka daw yung steel wool magkalasog-lasog, matunaw. Hindi naman siya natunaw. Ang grabe oh. Mamaya linisin natin to ng ng degreaser. Oh, punong-puno ng oil. Taob natin. Grabe. So yan guys, so napatunayan ninyo na talagang nakasala ng oil ang oil catch can na ito. Okay, so lalo na kung ang oil catch can nyo ay mamahalin. For example, yung Proven 200, magandang oil catch can yun. Tsaka yung may mga oil catch can na merong filter na mismo, maganda yun. Ito, walang ka-filter ito, walang tubo, pareho ng inlet tsaka outlet, pero makita nyo naman, effective pa rin sa pagkuha ng ulangis, di ba? Tingnan yung oil, tingnan nyo yung steel wool natin, no? Punong-puno ng langis. So effective siya guys, no? Effective tong oil catch can na ito. Ang pangit lang dito, makita nyo, sa sobrang oil niya, nagmumoy siya sa labas. Ito, punong-puno ng oil yan, nagmumoy siya eh. So hindi kayang pigilan ng mga tong RTV natin, tsaka nung hindi niya kayang pigilan. So nagmumoy siya, tapos lumalabas din dito. Yun lang yung pangit na ito, itong oil catch can na ito. So yun, yun yung ating review ng oil catch can na ready. So hugasan na natin, tapos ibalik natin mamaya.
Okay guys, so tuyo na siya. So babalik na natin sa sasakyan, ano. Pero bago natin ibalik sa engine bay, ilagay natin yung ating steel wool. Ito yung luma, ito yung bago, no. So ang gagawin ko ngayon, dadagdagan ko siya ng isa pa. Okay, so dadagdagan natin ng isa pa. Yan yung isa. Ito yung dalawa. Yan, so dalawa na siya, no. Yan, dalawang steel wool na siya. Okay. Tapos hindi na natin gagamitin yung gasket na papel. Okay? Ang gagamitin natin yung RTV na gasket maker. Okay? High temp yan. So lagyan natin sa gilid. Okay? Okay, kabit na natin guys. Alright, so naikabit na natin guys, ano. So sana hindi na siya mag-leak dito, no, mag-moist. So okay lang naman yun kung mag-moist siya, di linisin natin ulit, ano. Basta ang alam natin, okay itong Gredi na oil catch can, ano, okay? So kung wala pang oil catch can ng inyong sasakyan, pwede kayo maglagay ng Gredi na oil catch can. So hindi naman siya ganun kapangit, diba? Magandang oil catch can ito. Okay, so tingnan natin yung idle natin kung hindi nagbago kasi nagdagdag tayo ng steel wool. So dalawang steel wool na yung nasa loob niyan. Tingnan natin kung nasakal yung makina. Okay, so pero sa tingin ko malabo naman yung masakal. So start natin yung engine. Okay guys, so ating start yung ating makina, no? Tingnan natin kung okay pa yung idle ng ating engine. Dilim. Yan, so nakita nyo guys, ano, so nasa 700 to 800 siya RPM. So normal na normal, ano. So yung ating engine na hindi nasasakal. Okay, so yan yung ating
oil catch can. So kung balak nyo magkabit ng oil catch can, mag-install ng oil catch can, so pwede nyo ikabit yung Gredy, ano? Meron akong link dyan sa aking website para alam niyo kung saan kayo makakabili. So kung bibili kayo ng oil catch can, mas maganda yung may filter at merong siyang inlet tsaka outlet. Okay? Pero kung ganito gusto nyo, Gredy, para parehas tayo, alam nyo yung installation, the same lang. Okay? So pwede rin yung gamitin yung Gredy. Okay? So sana natuto kayo sa video na ito. Mag-like kayo guys at mag-subscribe kayo, okay? Maraming salamat at sa ulitin.